Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Amen. Gandang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Salamat sa ating Panginoon na binigyan po muli po niya tayo ng pagkakataon upang tayo po ay mag-aral ng kanyang salita. Amen. Narito naman po tayo sa Tinig ng Pag-asa, panibagong buwan. Amen. Na ating pag-aaralan patungkol sa pure heart. Amen. Ito pong buong buwan ng March, ang ating pong paksa na pag-aaralan ay patungkol po sa purity of heart. Amen? Kung kayo po'y handa na, ako po'y handa na, tayo po'y dumulog sa panalangin at niyayahan po natin ang banal na spirito na siya pong manguna sa ating pong gagawin ngayong umagang ito. Amen? Salamat po Diyos sa pagkakataon na to na muli pinagkaloob niyo po sa amin. Salamat po sa buhay, O God, na muli amin pong nararanasan, Lord, sa mga pagpapala na patuloy pong ginagawad sa amin, maging o Diyos sa kalakasan sa pang-araw-araw. Panginoon, sa umagang ito, amin pong itinatalaga sa inyo ang lahat po na aming gagawin. Lord, sa amin pong pag-aaralang iyong salita, malaya pong kumilos ang iyong banal na spirito sa aming kalagitnaan. Salamat sa kapahayagan, Lord, na amin pong mararanasan, amin pong matatanggap ngayong umagang ito. Ito po'y magagamit po namin, Lord, sa amin pong spiritual na pamumuhay, sa pakikiharap po namin, O God, sa amin pamumuhay sa mundong ibabaw na to. We honor you, we glorify you. Salamat po sa katagumpayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Enoch na si Jesus. Amen. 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 Ang paksa po natin ngayong umagang ito is about pure heart in God's presence. Amen. Ito pong pure heart in God's presence. Gaano po ba kahalaga ang isang dalisay na puso sa presensya ng ating Diyos? Amen? Hayaan po natin ang banal na spirito, siya pong manguna sa atin ngayong umaga ito. Buksan po lamang natin ang ating mga puso, ating mga isipan, na siya po ang kumilos at mangusap sa ating pong kalagitnaan. Amen? When God used us mightily, amen, ang bawat po tinawag ng ating Panginoon, lahat po na tinatawag ng ating Panginoon, bago po niya gamitin, amen,
when God use us mightily, He will first purify us. Amen? Kailangan pong linisin muna tayo ng ating Panginoon. Amen? Bakit po? Dahil sa atin pong nagdaang buhay, amen, puro bahid ng kasamaan, bahid ng kasalanan ang bumabalot sa atin pong katauhan, sa atin pong pangangatawan. Kaya nga po, pag tinawag po ng Diyos ang isang tao, anong unang ginagawa ng ating Panginoon? He first purify the person. Amen? Kasunod dito, he consecrate the person. Inihihiwalay po niya. He set apart the person. Amen? Halimbawa po, yung buhay po ni Apostol Pablo, nun sa road of Damascus, di po ba? Bago po siya ginamit ng ating Panginoon mightily, ano pong ginawa sa kanya? Nung tinawag po siya, isinet apart po siya. Inihiwalay siya sa dati po niya nakagawi ang buhay. Amen? Baging po dito sa Joshua chapter 3 verse 5. Tingnan po natin, basahin po natin sa Joshua chapter 3 verse 5, kung saan makikita po natin kung gaano po kahalaga ang paglilinis muna, ang pagko-consecrate muna ng ating Diyos sa kanyang bayan bago po niya gamitin. Joshua chapter 3 verse 5. Sabi po rito, "And Joshua said to the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you." And Joshua said unto the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Bakit po kailangan? Amen? Kailangan po kasi makapag-isa tayo sa pureness na meron ang Diyos, sa holiness na meron ang Diyos, bago po niya tayo gamitin. Amen? Because po ang ating Diyos ay holy. Ang Diyos po natin ay pure. Amen? Ang Diyos po natin ay consecrated. Kaya bago po niya tayo gamitin, tulad po dito sa Joshua chapter 3, bago po nagkaroon ng wonders and miracles sa bayan ng Diyos, anong ginawa po muna ng Diyos sa katauhan po ni Joshua? Inutusan po ng Diyos ang bayan niya to consecrate themselves. Amen? Ang teksto po natin ngayong umagang ito ay manggagaling po sa Psalms chapter 24, verses 3 to 6. Amen? Psalms chapter 24 verses 3 to 6. Ang sabi po rito, "Who may ascend into the hill of the Lord? Or who may stand in His holy place? He who has a clean hands and a pure heart." Nagtatanong po dito ang psalmist, sabi niya, sino bang makakapanik kung saan naroon ang Diyos? Dun sa kanyang kaluwalhatian, sa kanyang holy place. Sinagot din po sa verse 4. Siya na merong malinis na kamay at dalisay na puso, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. He shall receive blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is Jacob, the generation of those who seek him, who seek your face. Amen? Tingnan po natin sa verse 6. Sinabi po, of all the people, amen, na makikita po natin sa banal na kasulatan, bakit Jacob pa? Amen? Si Jacob na tuso. Amen? Si Jacob na masama ang pag-uugali. Bakit si Jacob ang napili ng Diyos? Amen? Dahil po ang ating Diyos, hindi po siya nakatingin sa ating pong nakaraan. Hindi po niya tinignan yung nakaraan ni Jacob. Bagkus ang tinignan ng Diyos ay yung kasalukuyan niya at ang kanyang hinaharap. Amen? Dahil nga po binago ng Diyos si Jacob, ginawa po siyang Israel. Pero kung makikita po natin dito, ginamit pa rin ng Diyos ang salitang Jacob, ang pangalan Jacob, na ang ibig sabihin ay manlilin lang, pero hindi po doon nakabase ang Diyos. Amen? Dahil ang Diyos po natin ay mapagpatawad. Amen? This is Jacob, the generation of those who seek Him, who seek your face. Amen? Kaya tayo po, mananampalataya, hindi po interesado ang Diyos natin sa ating nakaraan. Amen? Mas interesado po ang Diyos natin sa ating pong pangkasalukuyan at sa ating pong hinaharap. Amen? Sino pong makakapanik daw sa kung saan naroon ang Diyos sa kanyang kaluwalhatian? Siya na merong malinis na kamay at dalisay na puso. Kaya ganun po kahalaga sa Diyos ang pagkakaroon ng
kalinisan ng puso. Amen? Mamaya po pag-aaralan po natin bakit mo kailangan na malinis ang puso. Another text po na makikita po natin kahalintulad po sa Psalms 24 verses 3 to 6. Dito po sa Psalms 15 verses 1 to 5. Ang sabi po dito, A Psalm of David, Lord, who may abide in your tabernacle. Sino daw ang pasok sa iyong templo, tabernacle? Who may dwell in your holy hill? Sino ang pwedeng manirahan sa iyong kinaroroonan? Sa verse 2 sabi doon, He who walks uprightly. Amen? Kahalintulad po ng consecrated, kahalintulad po ng purity. Sabi doon, kung sino yung merong dalisay na puso, who walks uprightly, siya ang makakapasok, siya ang makakadwell kung saan naroon ang ating Diyos, kung saan naroon ang kanyang presensya. He who walks uprightly and works righteousness and speaks the truth in his heart. He who does not backbite with his tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. Verse 4, In whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. He who swears to his own hurt and does not change. And verse 5, He who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. He who does these things shall never be moved. Amen? So makikita po natin dito sa binasa po natin dalawang teksto, ang kahalagahan po, amen, ng pagkakaroon ng dalisay na puso, pagkakaroon ng malinis na kamay, pamumuhay ng tapat, pamumuhay ng tama. Amen? Sa mundong ibabaw na to, ang mundo po natin ay pasama ng pasama. Amen? Recently, nagkaroon ng breakout ng war between Russia and Ukraine. Amen? At nagpapanik ang buong mundo. Amen? Dahil nga po, ang mundo natin, pasama ng pasama. Pero we can find refuge sa presensya ng ating Diyos. Amen? Meron po tayong sanggalan, meron po tayong tanggulan kung saan tayo po ay secured, tayo po ay safe sa presensya po ng ating Diyos. Bagamat nandito po tayo sa lupa, namumuhay dito sa lupa, sa sanlibutan, pero garantiyado po na secured po tayo sa presensya ng ating Diyos. Amen? Pag-aaralan po natin, ito pong verse 3 ng Psalms 24. Ascend. Ano ba itong sinabing ascend? Pagpanik, pag-akyat. Ito po yung nagmula sa Hebrew word na salita na ala, na ang ibig sabihin ay to go up. Pumanik. Amen? Ito po yung nangangahulugan din. It can also mean bring up or offer up pagpatungkol sa ating mga handog. Sabi doon, who may ascend? Sino ba ang makakapaghandog? Sino ba ang makakapanik sa presensya ng ating Diyos? Siya na merong dalisay na puso. Allah in verse 3 refers to ascending God's holy hill by the righteous. Amen? By the righteous. Hindi po lahat, amen, merong passport, may passes to ascend kung saan naroon ang ating Diyos. Kung saan naroon ang kanyang presensya. Hindi po lahat nakakapasok. Kasi may requirement, may passport. Halimbawa, sa pagpunta mo po sa isang bansa, di po ba? Hindi ka pwede pumasok sa isang bansa without having your passport. Amen? Ganon din po sa ating presensya ng ating Diyos. Kaya nga po sinabi ng banal na kasulatan, hindi lahat na tumatawag sa kanyang Ama, amen, ay kilala niya. Amen? Allah in verse 3 refers to ascending God's holy hill by the righteous or going up to Zion. Meaning to say, yung temple. Meaning to say, yung presence ng Lord. Who may ascend? Those who have a clean heart, a pure heart, a clean hands. Amen? The whole burnt offering is called
ola. Na ang ibig sabihin, because the smoke from the offering ascended to heaven. Ito pong burnt offering nito, ito po yung practice po ng Old Testament people, amen, as an atonement para po mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Taon-taon po ginagawa po nila ito. Amen? They have to offer burnt sacrifices. They have to offer animal sacrifices. Anong gagawin? Susunugin para yung kanilang mga kasalanan ay mapatawad pansamantala. Amen? Hindi, kumbaga, hindi po siya pangmatagalan yung practice po ng Old Testament. Amen? Meron pong sinasabi sa Wikipedia, amen, nang sabi niya, the exact location of the temple is unknown. Hindi po matagpuan ng mga scientists, ng mga archaeologists, kung saan talaga ang exact location ng temple. Ito pong temple na tinatawag sa Old Testament, kung saan nandun nagde-dwell ang presence ng Lord. Amen? Kasi sabi dun sa verse 3 ng Psalms 24, who may ascend to the hill of the Lord, who may ascend or who may stand in His holy place. Amen? Patungkol yan sa presensya ng Diyos. Patungkol yan kung saan naroroon ang presensya ng Diyos. Kaya mahalaga po sa mga Israelites during that time, ang templo ng Diyos. Amen? The exact location, sabi po sa Wikipedia, of the temple is unknown. It is believed to have been situated upon the hill. Amen? Sa isang burol daw, which forms the site of the 1st century Second Temple and present-day Temple Mount, where the Dome of the Rock is situated. Di po ba? Sikat po na image sa Israel, yung pong parang Dome of the Rock. Parang dome yung bubong ng isang, actually, mosque po ang tawag po nila doon. Amen? Dahil sinakop po sila ng mga Muslim nung mga unang panahon. Where the Dome of the Rock is situated. Modern-day reconstruction of Jerusalem during the reign of Solomon. Amen? Dahil po si Solomon ang nagtayo ng templo ng Diyos. Amen? So makikita po natin dito na ito po yung sinasabi ng Psalms 23. Amen? Who may ascend to the hill of the Lord? Kasi nandun po ang presensya ng Diyos. Kaya doon din po itinayo ni King Solomon yung templo. Amen? Kung saan po pinaniniwalaan ngayon, kung saan po nandun yung Dome of the Rock, doon po tinayo yung Solomon's Temple na tinatawag. Amen? Kung saan nandun yung mga sinaunang place, kung saan doon sila sumasamba sa ating Panginoon. To understand the significance of clean hands and a pure heart in entering God's presence, let's look at the Old Testament practice in the temple where God's presence dwells. Amen? Kailangan tignan po natin, gaano ba kahalaga yung pagkakaroon ng dalisay na puso sa pagpasok sa presensya ng Diyos? Balikan po natin yung pamumuhay po ng Old Testament people, Old Testament Israelites, pagpatungkol sa God's presence. Amen? Dito po sa Exodus chapter 33, verses 7 to 11, may instruction po kasi ang Diyos, nung lumabas po sila sa Egypt, amen? Nung lumabas po ang Israelites sa Egypt, na pinangunahan po ni Moses, may instruction ng Diyos to build a tent of meeting. Amen? Bakit po hindi construction talaga ng permanent? Dahil po nung panahon na yon, ang mga Israelites are traveling from Egypt to the Promised Land. Pero while they are traveling, ni-require ng Diyos to build a place wherein magmi-meet ang Diyos at ang tao. Amen? Kaya sabi po sa verse 7, Moses took his tent and pitched it outside the camp, far from the camp, and called it the tabernacle of meeting, or the tent of meeting. Bakit tent of meeting? Kasi doon po magtatagpo ang Diyos at ang tao. And it came to pass that everyone who sought the Lord went out to the tabernacle of meeting
which was outside the camp. Ito pong tabernacle of meeting na to, nakapaligid po kasi dito ang bawat tribes ng Israel. Sa gitna ng bawat tribes of Israel, doon po nakatayo, doon po nila isinet yung tabernacle or the tent of meeting. Verse 8, so it was whenever Moses went out to the tabernacle that all the people rose, and each man stood at his tent. Amen? So tuwing daw papasok si Moses sa tent of meeting, lalabas ang bawat Israelite sa kanya-kanya nilang tirahan na tent. Amen? And watch Moses until he had gone into the tabernacle, hanggang sa makapasok sa tabernacle. And it came to pass when Moses entered the tabernacle that the pillar of cloud descended and stood at the door of tabernacle. Malalaman kasi ng mga Israelites kung nandun na yung presensya ng Diyos through the pillar of cloud. Amen? And the Lord talked with Moses. Because si Moses represents the people. Amen? Dahil milyon sila nung panahon na yon, so hindi pwedeng papasok lahat. So through the life of Moses, si Moses po, in behalf of the people, ang nakikipag-usap sa Diyos. Saan po? Sa tent of meeting. So ni-require ng Diyos magkaroon ng tabernacle or the tent of meeting. Verse 10, and all the people saw the pillar of cloud standing at the tabernacle door, and all the people rose and worship. Sumamba daw. Nung nakita nila na dyan na yung presence ng Diyos through the pillar of cloud, ano ginawa nila? Sumamba sila. Ano po yung pinag-aralan natin mga nakaraang panahon? Worship is to give reverence, to bow down. Amen? To give respect. So pag nandiyan na nakita nila, they bow down, they give respect to the presence of God. Ganun po kahalaga ang presensya ng Diyos sa mga Israelites ng panahon na yon. Amen? Ganun din po sa ating panahon. Amen? Ganun pa rin kahalaga ang presensya ng ating Diyos. Each man in his tent door. Tabernacle or tent of meeting. It is a place where God meets His people. Meeting place of God and His people. Verse 11, so the Lord spoke to Moses face to face. Wow. Amen? The Lord spoke to Moses face to face. Gaano kahalaga? Amen? Gaano anong experience yung pwede mong maranasan when God spoke to you face to face? Amen? Ibig sabihin, madikit ang relasyon ni Moses at ang Diyos. Kasi nakikipag-usap ang Diyos sa kanya face to face. As a man speaks to his friend. Amen? And he would return to the camp. But his servant Joshua, the son of Nun, a young man, did not depart from the tabernacle. Wow. Amen? Itong si Joshua, alalay ni Moses, ayaw niyang umalis sa presence ng Diyos. There's something in the presence of God na hindi natin ma-explain. Tama po ba? When you are in the presence of God, ayaw mong umalis sa presence of God. Marami po nagtetestify, amen, na narating na daw nila yung presence ng Diyos and pinag-pray yung mga naiwan sa lupa and then bumalik yung kaluluwa sa katawan and then sinabi pa sa nag-pray sa kanya, bakit mo pa ako pinabalik? Amen? May mga nagtetestify na gano'n. Ang ganda-ganda na doon. Bakit mo pa ako pinabalik dito? Amen? So makikita po natin kung gaano kahalaga, gaano kaganda yung presence ng Diyos. Amen? Pero may requirement. Hindi lahat nakakapasok sa presence ng Diyos. Those, sabi doon, sa verse 3, who has a clean hands and a pure heart. Sabi naman doon sa Psalms 15 verse 2, he who walks uprightly and works righteousness. Yun lamang po mga tao na yon ang nakakapasok or namimit ang Diyos. Amen? Ganun po. Kaimportante sa Diyos ang pagkakaroon ng pusong dalisay. Amen? Meron po tatlong image dito patungkol sa tabernacle or the tent of meeting noong panahon ni Moses. Yung unang illustration, makikita po ninyo dyan, mga tao busy, especially the Levites. Among the 12 tribes of Israel, only the Levites has the authority to manage the tabernacle. Amen? Hindi lahat
Kasi sila lamang po ang katangi-tanging lipi na Israel na wala pong lupain na pamana. Amen? Kasi kailangan nila magtrabaho sa templo. So ang trabaho nila is to work in the temple. Unlike the 11 tribes, they have to till the land, they have to work. Amen? At yun naman ang sumusuporta sa templo ng Diyos. Makikita po natin ang mga Levites, mga pari, makikita po natin dyan, they are very busy doing the temple things. Amen? They have to offer burnt sacrifices and then dadalhin yan sa loob. So makikita po natin dito the whole picture of the tabernacle. Nahati po yan sa tatlo. Amen? The outer courtyard, makikita po natin kung saan ang sun ang nagbibigay ng liwanag. And then pagpasok po sa main tent na nasa loob, nahati po ulit sa dalawa. The inner court and the Holy of Holies. Ayan po. Meron po dyan, outer courtyard, holy place, and Holy of Holies. Ito pong mga furnitures na to, ito pong mga makikita po nating mga artifacts, furnitures na nasa loob na yan, is a depiction of the Messiah. Tabernacle is the depiction of the Messiah that is about to come. Pinapakita po dito, yung ginagawa po ng mga Old Testament people, lahat pala na yan ay nakaturo lahat sa ating Panginoong Jesus. Amen? Furnitures in the tabernacle. Tingnan po natin itong about furnitures in the tabernacle. So tatanungin po natin, kailangan pa ba yan ngayon, panahon na to? Sa pagpupuri natin sa Diyos? Amen? Actually, kailangan pa po. But in spiritual aspect. Makikita po natin physical aspect sa Old Testament, pero pagdating po lahat sa New Testament, it pertains to all spiritual aspect. Amen? Furnitures in the tabernacle. Pagpasok po dito, meron tayong tinatawag na entrance gate. Di po ba? Meron pong gate. Bakit po tinawag ulit o dinipick about Jesus Christ? Because sabi sa banal na kasulatan that Jesus is the only way, the truth, and the life. When I say depiction of the Lord Jesus Christ is blameless. Amen? Unblemished. Wala pong bahid na anumang kasalanan na ating Panginoong Yesus. Amen? Kaya siya po ang katangi-tanging representasyon sa tabernacle. Kung sino yung pwedeng pumasok sa tabernacle, sino yung pwedeng gumalaw sa tabernacle, amen, makikita po natin, it points out all to the Lord Jesus Christ. The furnitures and everything na makikita po natin dyan, it points out all to the Lord Jesus Christ. Ano po ang karakteristik ng ating Panginoong Yesus? He is pure. He is consecrated. He is set apart. Amen? Inihiwalay po siya. Amen? For a purpose. Makita po natin dyan, yung unang pagpasok pa lang sa tent, there's an entrance gate. The only way to the outer courtyard. Wala po ibang gate dyan. Maliban po dyan sa entrance gate na yan. It points out to the Lord Jesus Christ that He is the only way, sabi ng banal na kasulatan, the truth and the life. No one comes to the Father except through Him. Amen? Pasok na po tayo sa outer court. Sa outer court, unang makikita po natin furnitures doon is altar of burnt offerings. Pagkatapos pong katayin, gilitan yung hayop, hihiwalay po yung dugo. At yung katawan, yun po ang susunugin. Animal sacrifices were offered on this altar. The blood of the sacrifice was sprinkled on the four horns of the altar. May requirement po kasi ang Diyos. Pag nakuha na yung dugo, sprinkle, ipahid sa four corners ng altar na yan. It also points out to the Lord Jesus Christ that Jesus is the ultimate sacrifice for our sins. Siya lang po yung katangi-tangi
Once and for all, He paid all our sins. Tama po ba? Hindi na po taon-taon, kailangan pa tayo magdala ng animal sacrifices. Pinutol na po ng Diyos, tinapos po niya when Christ died on the cross of Calvary, and after 3 days, He rose from the dead. Amen? Sabi po sa John 1:29, the next day, Jesus saw coming toward Him and said, Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Ito po yung time na kung saan babautismuhan po ni John the Baptist, ating Panginoong Jesus. Kaya itong altar of burnt offerings na to is a depiction of our Lord Jesus Christ. That He is the ultimate sacrifice for all our sins. Amen? Pangalawa, furniture na makikita po natin is laver or laver. Amen? Makita po natin, ito po yung parang sa panahon natin ngayon, palanggana. Kung saan meron tubig. Obviously, pagka nagkatay po ang mga pari during that time, ang mga Levites during that time, obviously, madumi ang kanilang kamay. Amen po ba? Dugo-dugo ang kanilang kamay. Siyempre, yung mga hayop na yun, pumapalagyan. Amen? Hanggang sa magkaroon ng talsik-talsik ng dugo at kung anumang karumihan ang ma-encounter. Because kailangan po nila when they will enter the inner court, pagpasok sa main building sa tabernacle, they have to wash their hands first. Illustration na bago tayo pumasok sa presensya ng Diyos, see to it that our lives are clean. See to it that our lives are cleansed by the blood of Jesus. Amen? Siguraduhin po natin, pagpasok natin sa presensya ng Diyos, malinis po tayo. Amen? Dahil tayo po, mga tao, obviously, we are still sinners. Tama po ba? Mga makasalanan tayo at hindi po tayo perpekto. Nagkakasala po tayo. Pero may paraan po ang Diyos. Sa Old Testament, bago pumasok ang mga Levites sa inner court, they have to wash their hands first. Tayo naman po, before entering in the presence of God, see to it that we are clean. We are cleansed by the blood of Jesus. Bronze laver, ang tawag po dyan. Makikita po ninyo kung saan po yan sa Exodus 30:17-21. It was to the laver of bronze that the priests would come for cleansing. Dahil nga po nagkatay sila ng hayop, obviously madumi sila, they have to cleanse themselves. There must be pure, or they must be pure to enter the presence of God. Wow. Amen? They must be pure to enter the presence of God. Hindi ka lang basta-basta papasok sa presensya ng Diyos. May tamang protocol. Hindi porket tinanggap natin ang Panginoong Yesus bilang Diyos tagapagligtas, ganun na lang. Hindi po. There's a proper protocol in entering the presence of God. Kaya tayo po mananampalataya, mahalaga po dapat na malaman po natin at mapag-aralan po natin. Amen? Because itong Old Testament is just a depiction of what is to come in the New Testament. Jesus cleansed us from all our sins. 1 John 1:7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, amen, cleanses us from all sins. Nilinis tayo ng ating Panginoon mula sa lahat ng kasalanan. Sa pagpasok mo sa presensya ng Diyos, see to it that you are clean. Amen? After po nito, papasok na po tayo sa holy place or dun sa tinatawag nating inner court. Una pong furniture na makikita natin on the left side is the menorah or the golden lampstand. Exodus 25:31-40. It held 7 lamps, flat bowls in which a wick lay with one end in the oil of the bowl and the lighted end hanging out. May instruction pa po ang Diyos dito na hindi dapat mamatayan ng apoy ang bawat lamp na yan. Amen? So bago pa maubos ang langis, ang gawain ng mga pari during the time is to replace, to fill, amen,
the oil para tuloy-tuloy po ang liwanag na maibibigay po niya. Sa outer court kanina, it is the sun that gives light. Pagdating po sa inner court, wala pong bintana dyan. Amen? It is the menorah or golden lampstand that gives light to the place or to the inner court. It gives light to the inner court. So, it also points out to the Lord Jesus Christ that Jesus is the light of this world. John 9:5, as long as I am the world, I am the light of the world. Amen? Ang Diyos po, ang ating Panginoon, ang ilaw ng sanlibutan ito. When He ascended to heaven, that light, amen, ay nasa sa iyo na at nasa akin. Amen? Kaya nga po sabi ng banal na kasulatan, let your light shine before men, that they may see your good works and glorify God in heaven. And they will glorify God in heaven. Amen? Kaya dapat maging ilaw at asin po tayo ng sanlibutang ito. Amen? That is the menorah, the golden lampstand. A depiction of our Lord Jesus Christ in the New Testament. On the right side of the inner court, meron po ditong furniture. It is called the table of shewbread. The table of shewbread was a stand on which the offerings were placed. Always in God's presence on the table were 12 loaves of bread representing the 12 tribes. At ito po pinapalitan araw-araw. Amen? Kailangan fresh lagi ang inilalatag ng mga pari na tinapay. Because ang ating Panginoon, di po ba, He is always new. Every day. The life, the body of our Lord Jesus Christ is every day fresh for us. Jesus is the bread of life. It points out again that this table of shewbread pertains or depicts the Lord Jesus Christ. John 6:35, ano po sabi dito? And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Amen? Tayo po na nagugutom, tayo po na nauuhaw, lapit po tayo sa ating Panginoon. Amen? Siya po ang makapagpuno sa atin. Material things, pagkain, may hangganan po yan. Amen? Pero yung galing sa Diyos, kailanman hindi na po tayo magugutom, kailanman hindi na po tayo mauuhaw. Amen? And at the center of the inner court, tuloy po tayo, it is the altar of incense. Exodus 30:1-10. Parang kahalintulad po siya ng bronze altar. But, maliit lang compared dun sa nasa labas. Much smaller than the altar of burnt offerings outside. The incense burned on the altar was a perfume of a sweet-smelling aroma. Kaya yung ating mga panalangin sa Diyos, yung ating mga papuri sa ating Panginoon, it serves as a sweet-smelling aroma to our God. Amen? Yung panalangin mo, hindi yan basta-basta. Amen? Yan po yung nagsisilbing sweet-smelling aroma sa ating Panginoon. Yung pagsamba mo sa Diyos, pagsamba mo sa ating Panginoon, hindi po yan nababaliwala. It serves as a sweet-smelling aroma sa ating Panginoon. Di po ba? Pag meron ka na amoy na mabango, di ba na-attract ka? Pag may naamoy ka mabangong pagkain, di ba na-attract ka? Parang gusto mong kumain. Amen? There's an attraction. Di po ba? Ganun din po sa ating Diyos. Naakit po siya sa tuwing tayo po ay nananalangin, naakit po siya sa tuwing tayo po ay nagpupuri sa ating Diyos. It also points out to the Lord Jesus Christ that Jesus is our advocate. He is our mediator. Amen? Tanggulan po natin, tagapagtanggol po natin sa harapan ng Diyos. Amen? Maaaring sinasabi ng ating Panginoon, huwag mo nang pasarusahan yan. Kasi binili ko yan ng banal na dugo ko. Tinubos ko yan
ng aking banal na dugo. Kaya yung mga kasalanan yan, pinatawad ko na. Kaya yung mga kasalanan na yan, pinatawad na. Kaya wag mo na siyang hasgahan. Wag mo siyang hatulan base sa kanyang kasalanang ginawa. Amen? Ganun po ang ating Panginoon in front of our Lord, in front of our Father in heaven, in front of God. 1 John 2 verse 1, sabi po rito, My little children, these things I write to you, so that you may not sin. And if anyone sins, kasi hindi naman po maiwasan tayo po magkasala, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. Kaya if ever man magkasala tayo, meron tayong tagapagtanggol. Amen? Dala-dala mo yung banal na dugo ng ating Panginoong Hesus, at ang ating Panginoong Hesus naman, nagsisilbing lawyer natin. Kumbaga sa husgado, siya yung tagapagtanggol natin, lawyer natin sa harapan ng judge. Amen? Meron pong kurtina na humahati between the inner court and the Holy of Holies. Amen? Nakita po natin dito yung tatlong furniture sa loob ng inner court, the menorah, the table of shewbread, the altar of incense. They all points out to the Lord Jesus Christ. And bago po makapasok sa Holy of Holies, amen, ang Holy of Holies po, exclusive lamang po yan sa mga high priest. Punong saserdote lamang po ang nakakapasok dyan. Marami pong Levites, marami pong priests during that time, but only the high priest is allowed to enter the Holy of Holies. Amen? Hanggang inner court lang po yung mga ibang pari. Meron pong humahati between the inner court at the Holy of Holies. Ito po yung tinatawag nating veil. Sabi po sa mga Bible scholars, ito pong veil na to ay may kapal na about 2 inches thick. Amen? Kumbaga kung titignan mo, kahit guntingin mo, mahirapan kang guntingin dahil sa sobrang kapal po niya. Veil also pertains to the Lord Jesus Christ. That He is the only way, amen, to enter the Holy of Holies, where God dwells. Amen? He is the only way, the truth, and the life. No one comes to the Holy of Holies. No one comes to the Father except through our Lord Jesus Christ. Walang ibang daan, walang ibang paraan sa pamamagitan lang ng ating Panginoong Hesus. But Jesus is the only way, the truth, and the life. Amen? Itong veil na to, tumutukoy ulit ito sa ating Panginoong Hesus. Amen? Nandun na po tayo, nakapasok na po tayo ngayon sa Holy of Holies. Ito pong veil na to, when Christ died on the cross of Calvary, may sinasabi po rito na that the veil was torn from top to bottom. Napunit daw, nung bayubay ang ating Panginoong Hesus, napunit daw ang kurtina na yan, ang veil na yan, na humahati sa inner court papuntang Holy of Holies. Ibig sabihin, ikaw at ako, amen, ay may karapatan na to enter the Holy of Holies through the blood of the Lord Jesus Christ. Amen? Hindi na kinakailangan daan pa tayo kay pari, hindi na kinakailangan daan pa tayo kay pastor, daan pa tayo kay ministro, para lang ihingi tayo ng tawad. Amen? Kaya nga po yung nasa religion, totoo naman po, biblical naman, na kailangan magkumpisal sa pari. But, they base their practice sa Old Testament. Sa New Testament po, dumating ating Panginoong Hesus, tinapos po niya lahat. Amen? Kaya nga po sabi ng Banal na Kasulatan, the veil was torn from top to bottom. Ibig sabihin, ikaw at ako, pwede na tayong pumasok sa presensya ng Diyos. Amen? It's a privilege for us because of what the Lord Jesus Christ had done on the cross of Calvary. Sa inner court, natapos na tayo, it's the menorah that gives light. At pagpasok po natin sa Holy of Holies, madilim din po dyan. Amen? But, it's the presence of God, the Shekinah glory, gives light to the place. Amen? Wala pong bintana dyan. Amen? Kaya madilim.
Pero because of the Shekinah glory of God, nagliliwanag sa lugar na yan. Ang makikita po natin kaisa-isang furniture sa loob ng Holy of Holies is the Ark of the Covenant. Ito pong Ark of the Covenant na to is just like a box na meron pong handle sa magkabilang dulo. At makikita po natin sa ibabaw po niyan, meron pong dalawang cherubim magkatapat at yung pakpak po nila ay magkatapat din sa bawat isa. At meron pong cover yan. Amen? Makikita po natin, ang cover po niyan ay tinatawag nating mercy seat. Amen? Yan po yung pinaglalagyan din maliban sa altar of burnt offerings, dinadala din po ng high priest ang dugo papuntang Ark of the Covenant. Pinapahid po yan sa ibabaw. Ang tawag po natin sa cover niyan, kung saan nandun yung cherubim, is the mercy seat. Doon po pinapahid yung dugo ng animal sacrifices na galing sa labas. At sa loob ng Ark of the Covenant, may tatlo po tayong bagay na makikita. The jar of manna, the Aaron's rod that budded, and the 10 Commandments. The ark was the most sacred of all the furniture in the tabernacle. It is the most sacred. Here, the Hebrews kept a copy of the 10 Commandments, which summarize the whole covenant. A jar of manna, Aaron's rod that budded. Makikita po natin, binanggit ko po kanina, blood is sprinkled on the cover. It is called the mercy seat, yung cover po na yan. So makikita po natin that Jesus' blood redeemed us from the curse of the law. Sa mercy seat, doon po pinapahid. So that makikita po natin, nasa loob po niyan is the 10 Commandments, the law. Kaya po, ang bawat isa po sa atin, sa tuwing tayo po ay magkakasala, let's ask the presence of God, let's ask the blood of Jesus Christ to cover us. Bakit po? Kasi wala po tayong covering ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesus. Ang makikita po sa atin ng Diyos Ama is the 10 Commandments, the law. Amen? Kasi ang law, during that time, pag nagkamali ka at hindi mo nasunod yung law, there is always judgment. Judgment agad. Amen? Kaya po yung covenant, tinatawag ng mercy seat. Bakit? Nandun po yung habag ng Diyos. Nagkakaroon tayo ng shield, kumbaga. Amen? The blood of the Lord Jesus Christ. Kaya nga, sa tuwing tayo magkakasala, let's ask the blood of Jesus to cover us. That instead, yung law ang makita sa atin, it's the blood of Jesus ang nakikita po sa atin. Amen? Dahil tinubos po tayo ng ating Panginoon eh. Amen? Yun po ang benepisyo ng pagkakaroon natin ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesus. Ito po namang jar of manna, it also points out to the Lord Jesus Christ. Di po ba siya yung bread of life? Yung Aaron's rod that budded, He serves as our great shepherd. The Lord Jesus Christ is our great shepherd. At ang 10 Commandments naman na to, it also points out to the Lord Jesus Christ that He is the fulfillment of the law. Jesus Christ is the fulfillment of the law. Amen? If the high priests sin, makikita po natin, if the high priests sin, yung allowed lang pumasok sa Holy of Holies, were not atoned for properly. Amen? He would die in the presence of the Shekinah, the glory of God. Kung hindi handa ang puso ng tao na yan, hindi siya nakatugon dun sa dapat niyang gawin, sa dapat niyang gampanan sa loob ng Holy of Holies na yan, may tendency po ang high priest mamatay sa loob. That filled the Holy of Holies, the glory of God that filled the Holy of Holies. Since nobody else could enter that part, amen, kasi allowed lang po rin is the high priest of the temple without also dying, kasi po yung mga kasama po ng high priest, yung mga ordinary priest,
Takot silang pumasok sa Holy of Holies because they are not allowed to enter. Otherwise, they will also die. The priest felt they needed a way to retrieve the body of the high priest if necessary. Kaya po meron pong bell sa bewang ng mga high priest pagpasok po nila doon. Sa paanan naman po, meron pong tali. Dahil po pag namatay ang high priest in the Holy of Holies, ano pong gagawin ng mga kasama niya? Pag hindi po nila marinig na yung bell tumutunog, baka namatay na si high priest. Amen? Ang tendency gawin nila para safe sila is to pull with using the string, to pull the body using the string. Amen? Para safe pa din sila. That was the purpose of the rope, to pull the body out. The bells jingling would be the sign that the priest had fallen to the ground dead. Ganun po ka-sensitive ang presence ng Diyos. Entering the presence of God without pure heart, without cleaning your hands, without living righteously, makikita po natin, ang example, ay maaaring mamatay ang high priest sa loob ng Holy of Holies. Amen? Sabi po dito sa Matthew 5:17, Jesus is the fulfillment of the law. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. Sabi ng ating Panginoon Jesus, I did not come to destroy, but to fulfill. Lahat po na nakita po natin sa Old Testament tabernacle, they all point out to the Lord Jesus Christ. Sino si Jesus Christ? Ang karakteristik niya is He is the fulfillment of the law. Ang karakteristik niya that He is blameless. Amen? Kaya siya lang po may karapat-dapat na pumasok sa presensya ng Diyos. At tayo po binigyan niya ng authority to enter also in the presence of God, but with the blood of the Lord Jesus Christ. Jesus is blameless. 1 Peter 1:18-20, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish. Wala pong kapansanan. Ganun po ka-importante ang purity sa harapan ng Diyos. Kaya po ino-offer nila ng mga animals during that time, first class. Walang kapansanan. Amen? Kaya once and for all, Christ died for us, the best of heaven, blameless. Amen? Para sa iyo at para sa akin. Without blemish and without spot. He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. Amen. Nakita po natin kung gaano kahalaga ang pure heart sa pagpasok po sa presensya ng Diyos. Amen? Sa ating pong conclusion, Isaiah 57:15, sabi po rito, for thus says the high and lofty one who inhabits eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, sabi po ng ating Diyos, with Him who has a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones. God is holy. Kaya ang kanyang bayan, pag tinawag niya, kaya ang tao, pag tinawag niya, He set apart. He purifies. Amen? He consecrates. 1 Samuel 2 verse 2, no one is holy like the Lord, for there is none besides you, nor there is any rock like our God. No one is holy like the Lord. We are not perfect. Amen? Tama po ba? But we are made into perfection. Pinabanal tayo ng ating Diyos sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Yesus. Ginawa po niya tayong righteous sa pamamagitan ng The blood
of the Lord Jesus Christ. Kaya nga po sa pagpasok po natin in entering the presence of God, let's acquire. Amen? Let's receive. Let's sprinkle the blood of Jesus sa buhay po natin, sa katawan po natin. Amen? Kasi kung wala po ang dugo ng ating Panginoong Hesus sa atin in entering the presence of God, ang nakikita po ng Diyos Ama sa atin is our sin. At pag yan ang nakita niya, judgment agad. Kaya nga po may mercy seat eh. Kaya nga po may ni-sprinkle ang blood sa mercy seat. Amen? Kaya nga po yung pribilehiyo na yan na binibigay sa atin ng Panginoon, let's acquire it. Let's put it in our lives. Amen? And sa 1 Peter 1:15-16, sabi po rito, but as He who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Because it is written, be holy, for I am holy. Holy po ang Diyos. Kaya sabi niya sa atin, be holy. So magtatanong po tayo, paano ako magiging holy? I'm still living in this flesh. I'm still living in this earth. Amen? Pinagtagumpayan na po lahat ng ating Panginoong Yesus. Amen? Kaya kailangan lang po natin is tanggapin po natin yung benefit ng pagkamatay at pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Yesus. Amen? At sa tuwing tayo po ay magkakasala, dahil hindi naman po maiiwasan, let's ask for forgiveness. Let's cover our lives with the blood of Jesus Christ. Amen? God cannot dwell in sin. Hindi po pwedeng manahan o makipagtagpo man lang ang Diyos sa kasalanan. He demonstrates us the importance of purity in entering His presence. He illustrates it when He offered Jesus Christ, the best of heaven. He offered Jesus Christ. Sino si Jesus Christ? Blameless, unblemished, to die for our sins and redeem us from the curse of the law. Amen? Salamat po sa ating Panginoon sa umagang ito. That truly, there's a need for us to have a clean hands, a pure heart. There's a need for us to live righteously before God. Amen? Kaya po pagpasok natin sa presensya ng Diyos, sa pag-invite natin sa presensya ng Diyos, see to it that we are covered by the blood of Jesus Christ. Amen? Aside from the omnipresence of God, we desire for His manifest presence. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of them. That's the omnipresence of God. Pero on top of that, we should desire His manifest presence. Sabihin yung pagkilos niya. Amen? Sa isang tahanan, kahit nandyan ang tatay, amen po ba? Kung hindi naman po siya naimik, hindi naman po siya nakilos, hindi ka naman niya tinatanong, hindi ka man niya parang wala siyang pakialam sa'yo. Amen? What for? Ba't ka pa mayroong tatay sa loob? Amen? Mas nanaisin natin yung tatay nakikipag-jamming sa atin, nakikipag-usap sa atin. Ganon din po ang ating Panginoon. He desires na makipagniig sa atin. He desires na makipag-communicate sa atin. Amen? Yun yung dinidesire natin na magkaroon ng manifested presence sa ating kaligitnaan sa tuwing tayo ay lumalapit sa Kanya. Amen? Salamat sa Diyos sa umagang ito, sa panibagong araw, panibagong paksa na ating pong pinagsaluhan. Amen? Naway na kapulutan po natin ng aral ngayong umaga. Amen? Na truly, it is important to have a pure heart, a clean hands, and live righteously in front of God. Amen? Salamat po at see you tonight sa ating pong midweek service. Samahan po ninyo kami to study again the Word of God, to worship Him through songs, to worship Him sa bawat revelation na atin pong matatanggap sa Kanyang salita at sa pagpupuri at pagsamba sa Kanya. Amen? Mamaya pong 7 o'clock. Salamat po sa ating Panginoon. God bless you all. Amen.
lingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man